Shane? Shane, gising! Shane, nananaginip ka? Anak, gumising ka! Anak, ano bang nangyari sa panaginip mo? May lalaki sa panaginip ko. Tapos, tinuturo niya po yung taong nakabestida na nakatayo sa tabi ng puno. Hindi ko po makilala kasi wala po siyang ulo. Tahan na. Kumalma ka muna, anak. Hindi yun totoo. Panaginip lang. Lahat ng nangyayari sa panaginip ay kabaligtaran ng nangyayari sa totoong buhay. Pero tatay, yung panaginip ko po parang totoong-totoo. O siya, yayakapin ka na lang ng tatay para hindi ka na matakot. Bumalik ka na sa pagtulog, anak. Bakit parang kinilabutan ako sa naging panaginip ni Shane? Hindi kaya isa itong pangitain? Ang sabi ng nakatatanda, kapag nananaginip ka ng taong walang ulo, ay may masamang mangyayari sa'yo. Diyos ko, kayo na po ang bahala sa amin ng anak ko. Tay, bakit po pala tayo pupunta kay Lola Agnes? Nananakit kasi ang lalamunan ko. Ilang araw na. Bakit po, Tay? Doktor po ba siya? Hindi siya doktor. Pero parang gano'n na rin. Isa siyang albularyo, anak. Natatandaan mo ba nung nagkasakit ka? Nagpunta rin tayo sa Lola Agnes. Gumaling ka agad matapos kanyang painumin ng halamang gamot. Ilang taon na po ba si Lola Agnes? Nasa 80 anyos na rin siguro. Pinsan siya ng lolo mo. Giliw na giliw siya sa'yo noong baby ka pa. Malayo pa po ba? Ang tagal na po nating naglalakad. Nandito na tayo. Chang! Tao po! Oh, Romulo. Napadalaw ka. Chang, mano po? Oh, anak, magmano ka sa Lola Agnes mo? Mano po? Ay, napakabait na bata. Kaawaan ka ng Diyos. Anong sadya niyo at naparito kayo? Chang, hihingi lang po sana ako ng tanim niyong oregano. Medyo masakit po kasi yung lalamunan ko. Pumasok muna kayo at maupo. Ikukuha kita sa mga pananim ko na oregano. Salamat po. Mainam to para sa nananakit mong lalamunan. Uminom ka ng pinaglagaan ng oregano sa umaga at gabi. Ganyan din ang ginagawa ko. Magmumug ka rin ng tubig na may asin para maginhawaan ka. Sige po. Mabuti na lang talaga at nandito kayo, Chang. Mahal pa naman ang mga gamot. Oh, Shane, anak, bakit wala kang kibo dyan? Tatay? Oh, bakit? Anong problema? Yung suot po niya. Ha? Anong meron sa suot ni Lola Agnes? Ayun po yung damit ng taong nasa panaginip ko. Yung taong walang ulo. Ano po kaya ang nangyayari sa anak ko? Bakit siya nananaginip ng mga kakaibang bagay? May kaugnayan po kaya ang panaginip ng anak ko ng taong walang ulo sa pagkamatay ni Chang Agnes?
Hindi kaya naman. Nagkataon lang. Sige. Subukan nating alamin ang kasagutan sa iyong mga tanong. Shane, Iya, akin na ang kamay mo. Ito po. May nararamdaman ka ba? Wala po. Paano wala? Hindi ka ba napaso? Tinutok niya sa apoy ang kamay mo, anak. Tama ang hinala ko. Namumukod tangi ang iyong anak. Ano pong ibig sabihin niyo, Mang Gaspar? Ang iyong anak na si Shane ay may gabay. Gabay? Ano hong gabay? Ang gabay ay mga espiritong nagbabantay at pumoprotekta sa isang tao. Tulad na lamang sa iyong anak. Ang gabay ang nagbibigay ng kakayahan sa kanyang makakita sa mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Ano po ang dapat naming gawin? Wala. Dahil isa itong kaloob sa kanya. Ituring niyong isang biyaya. Yung bilin ko sa'yo, palagi mong tatandaan. Siguruhin mong nakalak ang mga pintuan. Huwag iiwang nakabukas ang kalan at isasara ang tangke kapag hindi kailangan. At yung ilaw, Patayin kapag hindi ginagamit. Opo, kabisado ko na. Tatay naman, araw-araw niyo na lang sinasabi yan. Para kayong sirang plaka. dahil baka makalimutan mo kung hindi ko ipapaalala sa'yo. Paano ko naman makakalimutan kung halos kabisado ko na, Tay? Basta, tandaan mo lagi yung bilin ko. Tatay naman 25 na kaya ako. Nagtatrabaho na nga. Hindi na ako baby. Pero, ikaw pa rin ang baby ko. O siya anak, aalis na ako. Ingat, Tay. Yung pinabaon ko sa inyo. Masarap ang pagkakaluto ko dyan. Kainin ninyo. Oo, kita mo to. Ako naman ngayon ang binibilinan mo. Hindi! Tay! Hindi! Tay! Diyos ko! Nasaan yung cellphone ko? Tay! Ano ba? Sumagot ka! Oh, hello. Anak! Anak, sabi ka. Hello? Hello, Tay! Hello! Oh, bakit? Napatawag ka? Tay! Nasaan ka? Ha? Nandito kami sa tabing kalsada. Malas nga, nasiraan kami ng sasakyan. Tay! Huwag ka nang tumuloy! Hindi maganda ang kutob ko. Baka mapahamak ka. Nakita kita sa panaginip ko. At sa panaginip ko, may masamang nangyari sa'yo. Anak, teka. Sigurado ka bang ako ang nakita mo sa panaginip mo? Opo, Tay. Sigurado ako. Nakita kitang naliligo sa sarili mong dugo. Please, huwag ka nang tumuloy, Tay. Natatakot ako sa pwedeng mangyari sa'yo. Sige anak. Huwag ka nang mag-alala dyan. Uuwi na lang kami kapag naayos na itong sasakyan. Salamat, Tay. Mag-iingat po kayo sa pag-uwi. Tay? Ikaw na ba yan? Oo anak. Nakauwi na ang tatay. Mabutit nakauwi ka agad, Tay. Kinabahan talaga ako ng sobra. Mabutit ligtas ka.
Natakot ako na baka may nangyari ng masama sa inyo. Akala ko napahamak na kayo. May nararamdaman po ba kayo? May masakit po ba sa inyo? Sabihin niyo po sa akin, Tay. Ayos lang ako, anak. Basta lagi mong tatandaan ang bilin ng tatay sa'yo, ha? Opo, Tay. Kayo ang inaalala ko. Huminto na po kaya kayo sa pagtatrabaho. Total, sapat naman po ang kinikita ko para sa ating dalawa. Huwag mo akong alalahanin, anak. Masaya ako na nakita kitang maayos na ang buhay. At dahil doon, ay matahimik akong makakapagpahinga. Sige po, Tay. Magpahinga na muna kayo. Gusto niyo po bang ipagtimpla ko kayo ng kape? O tsaa? O baka salabat? Ano pong gusto niyo? Tay? Sino kaya tong kumakatok? Sandali lang po. Shane, ang tatay mo. Nandito po si tatay. Nagpapahinga lang po sa kwarto. Tuloy po kayo. Baka gusto niyo din po ng maiinom? Ipinagtimpla ko po ang tatay. Ano pong gusto niyo? Hindi, Shane. Patay na ang tatay mo. Po? Hindi po. Nagkausap po kami ngayon lang. Nasa kwarto po siya. Tay? Tay! Nandito po si Mang Berto. Tay? Shane, habang inaayos ko yung sasakyan sa tabing kalsada, hagip ng rumaragas ang truck ang tatay mo. Huli na nang makita niya ang paparating na truck. Kaya hindi na siya nagkaroon pa ng pagkakataong makaiwas. Hindi! Hindi yan totoo! Kausap ko lang si tatay! Tay! Tay! Dear love, ang akala ko ay nakauwi ng ligtas si tatay ng gabing yun. Hindi sila makapaniwala sa aking kwento na nakausap ko pa ang tatay ng gabi ring mangyaring aksidente. Sinubukan kong iiwas ang tatay sa kamatayan dahil sa pag-aakala kong kaya kong ibahin ang kanyang kapalaran sa pamamagitan ng aking gabay. Kaya minsan kong naitanong, ang akin bang gabay ay isang biyaya o sumpa? Ngunit talaga yatang bahagi ng buhay ang kamatayan. Hindi ko mo napaghandaan ang kanyang pagkawala, ay masaya na rin akong maramdaman na ako pa din ang inaalala ni tatay hanggang sa mga huling sandaling nalalabi sa kanyang buhay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!